vacant at all? Wala na pong Senator Trillanes, Senator Bam Aquino. Mamimiss namin si Senator Sani at hanggang ngayon ay nagluluksa kami tungkol kay Senator Bam. Pero bukod sa May 2022 pa, ay patuloy yung patuloy yung passion namin sa trabaho namin dito sa Senate. Excited kami magsubok ng mga issue-based coalition sa ibang mga senador, and dahil patuloy kami makikipag-usap sa ating mga kababayan, magbubuo kami niyang mga issue-based coalitions kahit sa labas ng Senado, sa social coalition na pinaka-importante para i-hold accountable si Presidente at depensahan ang karapatan.